Okay guys, ngayon magtatanim ako ng strawberry na binigay ng aking sister-in-law kasi parang mamamatay daw. So, titingnan ko kung ma-survive sila. Kasi sayang guys, oh, tingnan nyo guys. Ano, may ano na siya guys, oh. Oh, tingnan nyo. Ayan. So, tingnan natin guys. So ito, malalaki ang kanyang butas, kaya nilagyan ko ng tissue sa loob. So be with me guys. Tingnan natin kung hanggang kailan ito maabot. Buti naman, hindi nagulan ngayon. Ano nga, Friday dito ngayon guys. So, sana bukas hindi magulan ba para hataw ako sa garden. Yung strawberry ko na sa loob ng bahay, yung bunga niya umuumpisa ng pumupula. So, hindi muna natin pupunuin ito hanggang kalahati lang. Tapos, itatanim natin ito. So, isang puno lang guys para ano. So, ayan ko muna yan ang bunga niya. So itong mga ano, mga dahon niya, tanggalin na natin ito guys. Ayan. Pati ito, tanggalin na rin natin guys. So para mag ano siya, yung bunga niya, mayroong mag-rest dyan, mag-rest yung kanyang bunga. Dapat huwag masyadong ma... Okay. Ayan, naka-raise ang bunga niya, guys. Someday, guys, kahit sa Pilipinas, ito ang magiging, ano ko, guys. Ito, plan ko. Na kailangan ko magtanim ng strawberry, guys, sa Pilipinas. Kahit saan man ako mapunta. Gusto ko strawberry, guys. Saka... Pwede guys ang strawberry, mas maganda galing from seeds. Kasi 'di ba, marami namang ano, buto. Tanggalin niyo guys yung buto. Hiwain niyo at diretso punla. Mga ano guys, mga let's say 2 weeks siguro. Ano na 'yan, uusbong na 'yan siya guys, 2 weeks. Hanggang dyan lang siya guys, hanggang dyan lang, huwag masyadong punuin para yung ano niya, makapag-rest yung kanyang mga runners. Kung magkaano siya, magka-runners.
fertile yung lupa na nilagay ko dito. Kasi nung nagbubutas ako, yung lupa ba na nasa ibabaw, yun ang mataba na lupa. So, tinamba ko dito yung nasa ibabaw bago ako nagbukay dyan. Yung sa ibabaw kasi na lupa, guys, yun ang mataba. Itim-itim. So, kaya kung mapapansin nyo, dito ako lagi kumukuha. So, kalahati lang, guys. Mayroon pa isa namumunga dito eh. Ayun. Yun, guys, oh. So, wait. Ayan. Tanggalin natin itong mga dahon, guys, kasi ayan. Ewan ko nga kung masurvive itong bunga, guys. Hindi ko lang alam. Pero dapat mag-rest dyan siya. Ngayon, medyo hindi na maiinit, so malamang doon ko to ilagay sa balcony, doon sa kabila kasi may shade doon eh, baga hindi maulanan ba. Dito kasi sa likod, walang atip yung shade namin, kaya baka pag umulan ba. Basa na rin ang lupa, pero kailangan basain pa rin. Tingnan nyo, guys, oh. Katatanim ko lang, pero buhay na, oh. Ba? Ito na yung pinag-aabalahan ko ngayon, guys, kaya nawawala ang mukha ko sa YouTube. Saka, guys, halimbawa pag nagtanim ka, pwede itong strawberry sa Pilipinas, guys. Halimbawa pag nagtanim kayo strawberry sa Pilipinas, ano, kailangan nasa lilim siya. Nasa lilim siya. Kaya kailangan maraming puno ang inyong bakuran. Lalo-lalo na saging. Yung mga nag-o-observe ng tubig. So, ito guys, oh, mayroon pang bunga, guys, oh. Yan. So, yung mga ano, putulin natin to, guys. Mga dahon-dahon na yan. Tuloy natin yan, yan. Yan na lang natira.
Yan guys, humihiga siya. Maya-maya, tatayo na yan. Lela natin dito. Kunting tubig lang, kasi basa naman ang lupa. Buti na rin, nagpasama naman si sister-in-law ng kanyang mga flower pot, kaya naitanim ko agad. Pero, ano ko pa rin siya guys, sa ano, sa ground. Itanim ko pa rin siya sa ground. Anuhin ko muna kasi, minsan kasi, pag sa ground naman kasi guys, hindi rin siya maganda pag masyadong malamig, baka mamaya malamig pa. Tapos, pag bagong tanim siya at saka nasa ground, kailangan nasa lilim siya talaga. So, tulad dito, wala masyadong lilim. Doon sa harapan, wala talaga dito. Dito lang ang lilim dito, puno. Tapos, pag sa harapan, kailangan ko siya takpan. Pag mainit. Okay. Saan pa ba? Nahin muna natin yung mga green ba? Oh, let's say ito. Pero kailangan tanggalin ito guys, ang mga ano, ha? Ito, tanggalin yan. Masurvive ito guys, masurvive ito. Kailangan talaga guys ang strawberry sa ground kasi halimbawa pag summer ano lang yan sila natutulog, pag winter natutulog, pag summer, pag halimbawa pagkatapos ng usbong nila umpisa na yung lamig, matutulog na yan sila guys. Pero pagdating na naman ng next year, summer na naman, mga April, nan uusbong na naman sila guys, mag-upisa na naman sila ng ano ng runners, ganun. Ang runners naman, mas madali siyang tumubo kumpara sa seeds. Yun ang nakagandahan naman sa runners. Mas malaki, mas mabilis lumaki. So, yan. Kailangan isang puno lang talaga itanim ko guys kasi yung sobra
tanim ko na sa ground kung wala na ako mapaglagyan na flower pot. So, to, kailangan tanggalin talaga yan guys, kasi yung nutrients pupunta dyan. So, para didiritso yung nutrients sa ano, nararapat, kailangan tanggalin na yan. Hindi na kanais-nais. See, buhay na buhay yung ugat guys. Oh, yan. Kaya mabubuhay ito guys.
Okay. Guys, parang patay na talaga tingnan, guys. Yung iba, patay na talaga tingnan. Pero I believe mabubuhay pa ito. Tulad nito, guys, oh, 'di ba? Parang patay na pero mabubuhay pa 'yan, guys. Yan. Nawala na ang ano niya, oh, bunga. Tanggalin ko na 'tong bunga niya. Mabubuhay pa yan. Trust me, mabubuhay pa yan. Ayan, oh, ano pala ito? Limang piraso, limang puno sa isang pasok. Oh?
Ito guys, oh, titingnan ko to kung mabuhay to. Wala na talaga, oh, pero I will try lang. I will try lang, guys. Ako na lang putulin yung kanyang ugat muna. Okay. So, lahat na patay ng dahon, kahit na talbos, kailangan tanggalin yan, guys. Iwan ko dyan sa mga ugat na yan, let's say. So, ito, mabubuhay pa ito, guys, yung mga ganyan. Oh, oh, yan, pwede pa yan. 100%, guys, I believe mabubuhay ito. Basta mga ano na, mga ano ganun na, tanggalin na yan, guys, tanggalin na yan, okay? Tanggalin na yan. Yung iba kasi natuyuan lang talaga siya ng ano, guys, tubig, kulang lang talaga sa tubig yung iba. So kahit ano na, titingnan ko pa rin, guys, kung baka sakali ba. Ito, ewan ko, patay na siguro talaga ito. Parang wala na eh. Tuyo na talaga siya, guys. Wala na ito. Ewan ko lang. Parang wala na talaga. Tingnan ko nga. Makapit pa naman talbos na eh. Kasi pag talbos niya, patay na eh. So, mga ito, guys, ito. Ah, ito, pwede pa yan. So, lagay ko yan din sa harapan. Kasi na ginamit, madaling matuyo. So, hindi yata naanuhan ng sister-in-law ko. Hindi ba nabantaya? Hindi nadiligan. Mabuti. So yung ito, guys, to, titingnan natin yan. Hello?
Ewan ko ba? Parang gusto ko na rin putulin itong ugat niya. Silbi pa ba ito? Sige lang. Diyan lang yan. Napabayaan niya lang kasi yan. Pero mabubuhay po ko. Tanggalin lang yung dahon, yung bunga. Ito guys, oh. Mabubuhay pa yan. So isipirit ko yung mga ano guys, yung mga puno na parang wala nang, parang patay na talaga, isipirit ko siya pagtanim. So yung mga ganito guys, sa likod ko siya itanim dito. Titingnan ko kung masurvive ba sila. Yan, wala talaga silang dahon. I mean, talagang tuyo talaga sila. So ano ko ba? Parang sayang naman. Ano talaga ka guys na ano ba sa tubig? Oh, ito, ito pa to. Kulang sa tubig ba? So
itatanim ko doon. Ito yung itatanim ko doon. So, siguro ako na lang magtatanim doon. Ewan ko ba? So, ayun na ang aking mga ano. Ewan ko kung makikita mo yun. So, ito na. Yan. Yung iba tumatayo na. Hirap, hindi ko makita. Okay guys, ako na lang magtanim nito kasi medyo gabi na rin kasi. So, salamat. Salamat. So, ilang piraso to? Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Okay guys, salamat. At update ko na lang kayo guys kung anong mangyayari. Paalam!